Ilaw, yan, pundo ang ilaw.
Yan. Oh, manduman. Sige na tagma ko. Ay, Doon. Yeah. Ulam pa nga. Para sa akin. Nung gimil pa na, nung minatugtog. Oh, anak ka na, wala ikaw. Iya, iya. Pero pag gusto mo silaw, hindi ko malay. Yan pwede isama ako ng kasimito. Mahal ka na sa nagilok yung daw ko ano. It's a play. Mag-ilaw. Ano? Ako. Mas palo. Bala ka. Dahil mo na pagpapalagay na katulad mo sa na. Ba nang talaga. Okay, kung nakita tayo. Ako ay talaga ay ano, wala ka na. Ikaw may kuya, di siya tagdae. Ikaw may kuya, di siya tagdae. Di siya tagmalaw, bigay mapot kay kanan no. Brand, daw! Akin. Respect your Brother. Brother. Ano ito? Ay, kababaye.
Hindi ka ngayon. Puro mali kayo. Awal. Pag minsan, kada may ano ka, may nandidibo ka ng ano. Kaya, ay nagkapag daw yung banaan. Tapos ano, ang araw mo, ganun nga yung pixel at ano, sandwich. Diba? Yo. Yo. Iba kayo. Hindi ka nga ang tira. At least, Ulit mula. Ang mas pinagdyan mo. Wala, sabi na dito. Ay, pag meron siyempre, ano. Sige, skin mo. Ito na dito kami. Alam na ni Mary, kamay ko na po. Pexel. ang ano, nagbanang na yung computer ang kawasan. Dali na kay Jinil Mel, baka gabos-gabos ano. Dili kasi gabos. Okay, turutong ko di tigabos. Garon na kay Chubasa. Ano pa na ako? Itago ko ba si Chubasa? Itago ko ba di itago ko baka itong mga computer ka na dumaan. Libre pa. Ma, ano,
si Wasa, sa mundo. May internet na dito sa may sa kuya, si Wasa, tapos, Wasa na dito. Gagangan ko, imbis magkakonta ka, Paano nag-iipa na paano kung mag-pick up daw? Paano ka mamasuot sa kaya? Marulag ka na hindi ka na niya makapagod. Kaya mo makapindot. Galing nga iba pa nga yung ano na ganyan na upload. Hindi ka na upload nakapagod. Hindi ka na nahiling. Kaya mo din mailing. Love so strong, it makes me feel so weak. Nagpagligtas ng bayan, sige, oblong. Remix! Sabi lang nila. Kailan na-revert mo, May? 130 flowers and a 30 and with $38 million with B. Lulubog si YouTube mo. Magaling mo video. Abo mo may konta ka pa. Ako na sinubuhay ko. Hindi ka na lang for computer kay Killing Now Store. Libre pa, kuya mo. Sige nga, hindi naman ma-computer. Hindi na pa kayo sumaka, hindi pa din sumorder ko sa akin. Dikit mo, wala kang malig. Linanunan. Alam mo, ano magiging lapak mo doon? Ano pa lang kayo yung hindi malupo yun. Meron ka mo. Lapak. Sabi ni, kalapak. Ibubong mo talaga to. Madalong ko na to. Tok, madalong ko na. Wala, mabatual si sinusan ako na dito. Di pa, marota, sarap ako may nasiras ko. Ano yung tao? Lalaban mo ako doon, hayop ka. Sama na, hayop ko. Kung nakaulo ko, kay Dito Nilingan, ang nagkakaperindot ko. Wala na, na-revert mo na. Ha? Ito na si CJ. O, daw, ho? Kami ni Tay. Arutong ko ang pali mo dyan. Gano'n ka naman pinira ni Josie. Wala! Alam ka riyan! Ano ka nung makakaan na? Okay ba lang pwede ng ayos na nag... Ano tayo nung nag-computer na marita ng katawan ng katawan mo? Sarap ako. Nakadugat na sila pa din ako ng pagkakakas ko. Para di ko na isa doon tayo nga makapando. Oh. Makita ko sa inyo. Galit na piso! Galing na ako sa tayo. Sobrang adik siya doon. Nagkaduruling na.
Wala nang sakali mo to. Yan, may iba natin na. Ako na next na
Mga nabagaling. Baka talaga yung audio na ano. Baka talaga na kami. Kasi ito yung nabuhay yung magkapag-pakapat. Pati nga yung ganit sa Kaya mga
Ano, parang mo pa. Ano ko? Ilang mga dyan sa job. At may kasama ano, sa libro. Eh, maputi pa ito kayo mga tao dito. Alam mo, 55 million. Bakit ito na pag-igat ako sa iyo? Sinusunan ng ikat ako. Pag-alabin mo ako dito. Ano? So, alas. So, wow. Tapos pa nga siya. Email. Sabi na. Ano, kasi. Wala ka bili-bili. Email. Yes, Si Teresa ko, yung nagbinigdasyo ko na
Kasi pulinda. Yo. Pag mainom da. Search pa kayo sa Google. Sinrap. Sinshop. Sinshop. Search niya pangalan. Iba kami sa robot. Talaga? Oh, yo! Mapandikin man siya. Kasi taong ko na. Taong konsulensyon. Pero wala. Hindi, nagbawa. Budoy gawon. Ang hindi masaya ka. Sabi kayo daan. Sabi ni Jilet, para mo yung kadibimot. Ang ganda mo na sa hindi ka ako kamay. Oo, ano wabi. Sabay, makalim na lang ang preso. Isedo. Uy, Ay, ganoon. Ganoon si papa mo. hindi matosika to. Wala po sumangit ko. Isa sige. Yan. Ang ginip ko. Ay, ginip ko. Ang ginip ko. I didn't say. Ano, si Hello Gina Bilasibad. Ako na. Open man. Sabi ka na, Simbagan mo makastas, nahihigin ka. Focus one. Oo. Six, paano six? Alon-alon. Alam, may interview tabi ako tapos ano pala siya? Ano tabi mo? Sabi ko kang bagyong bagyong roller, chef farming na tabi. Ano yung tititarang na kasi day pa din nagbagyo ng pag-roller, day pa din nagbabagyo ka. What? Murag, cute sa naman ako. Yung murag na naman ako. Pero pang agent. Kami yung dua. Minsan, ito yung natignan ng natin din. Day pa nga nagbabagyo ka. Ang pag-roller, day pa din nagbabagyo sa sige ito. Yes, nagburan ko pa sa labas na sa amin natin. Babag yung ruli. Yung ano, yung tigis na istorya mo sa kulo. Nawala na yung buhay. Hindi pa nagburan ko nga eh. Bukuran ko rin pa sa Mama kasi ito na yan. yung ano.
Diyan lang. Manong ka? Kami ano? Japan. Oh. Pupunta si Yoda mo. Nadapi ang kadiban natin yung pag-journal. Para normal lang, pag-journal. Wala din ako ang luwa ko sa dapat ko ano. Expectation. Yan. Pinilit pa ano.
Grade, nakalagay yung babaw. Hindi all close ka din. Yung kan Lulubundo. Babu, tapos yung kapatang ko. Siyempre, gusto ko sabi mo kung pa yung ano, Hindi na buhay mo. Stay at naligang. Alam mo ba kanina? Ano Spain? Okay. Spain. Ano Ebola ka? Tapos mo yung buwan. Dalawa. Ano, di mo sa kalok-lukso? Tapos, hindi sila. Bawawasan mo siguro. Yan ako nito. Yan ang galing niya ka. Yan ang niyo kasi sa'yo. Yan ang kabawa. Ano ba? Iyo, paligid. Kulaki sulting lang. Sarap kay. Ay, magbalay. Nagdadaw ko sa nanita ko sa nanita. Sabay ginagay, sabay kita rin. Agapo lang lang. Sabay kita. Kitang tulong na si Jane. So, lutong ko sa pangalo. Makong na. Mas karo siya doon pa sa luto, Nel. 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 Mas karo sa luto ni Doon. Mas karo sa luto. So, mo yan, napagmukulong doon, tapos okay. Kante.
Isa ka din sa ayaw. Bakit gugurgo? Alam ko, paano nabubog yung mga nawal. Bundol ba? Ganun sa ayaw. Masablik lang ito kawan. Ay, kasasre. Makasalitan. Okay. Salamat. Tapos, okay niya sa standard. Oh, yung pinili. Kapalit na din. Palit mo gimano? Suot ka sa na. Hindi man yan pinili to. Magkamutan ko kanini. Ang buwan. May mga kawatan. Okay. Teka na! Wala. Napawag ko lang si Gito tuloy between si yung ano yung sa pato. Pato, magano, magtawa. Uy! Okay naman. Sabi ba nila? Sabi ba nila? Ikaw. 11:21 ako pa. Tingnan mo si pag tigalo mo dito si Mura ko. Sige, sige, pag tigalo mo dito Mura ko si Gio. Murado. Magkagamit ka nila. Mura ko na. Kaya ako nakakagaya. O, bakit yung magtaga? Alam mo. Ganun po. Nakagadan mo si Gio. Kasi dapat magamit no? Bakto gulo, Sage. Pero magabat yung dara-dara Sage. Mali daw. Tema. Magabat yung dara-dara.
Yun ha? Sino mabot yan? Sino pa? Wala pa. Kuya. Sino dito tapos? Dahil ba't mo yan tayo maging calculator niya? Kasi dahil ba't yan mo nag-ano, dahil mo labot ni Kagboy, labot ni Kagboy. Ano? Tawad niyo muna ngayon, tapos nyo pa kawa. O, doon lang sa ganan. Sino yun? Ano po? Sa baba? Ano? Wala din siya blue-biran. Ano? Ay! Pagustig ng sound sa Pilipinas. Oo, kasi niyo. Yo! Bisa na kami sa number 4, oh. Palawan na nga eh. Basta ako parang... Sige. Ganda ako. Hindi nga ako kapandot ni Gigi, garo na adik ang ano ni Gigi ang purma. Pagpapandot adik niya. Hindi pala Gigi. Pasad na halo-halo. Masunod naman ka Barbie, simulator. Maglaylay ng nasa utak ni Jerry. Sport ni si Jero Black. Wala ka naging ibang sport. Hindi, wami gino sa sport. Dancing of Blue. Dancing of Blue main. Ay, nagbumbol niya, idadigigan ko ngayon. Ay, pati sa nga bubong na to. Ay, pwede po kami tinukuba rin mo, Claire. Si Bruce. Ano, nagyayap ka natin si Jollibee, ah. Anak kong mga po. Ila sa layo. Eh, makikili ah. Yo, start. Kasi yung pwede ko. Eh, Mami! Saan si Mil? Magkano ka tanga mo lang. Mil. Eh, Mami, puta ka si Mil. Basta, hindi ko nanurang daw. Paano ito? 2 minutes and seconds now to play. Nakasuko na lang ako yung mo. Labot ko. Mag-sprint ka kaya.
Hayo. Kasi ng mail. Di ko na mag-explain ito kung kawa. Explain ka mo. Hindi po. Ayun talaga. Nakabot na si Paul. Hindi naman. Yun si Zay. I'm totally yun na lang mga bago. Hindi ko matigilin. Oo, di ka ba mag-umalis kasi kung magkakawa? You go. Kaya ko na di ba natutulak ko mama na. Pati pa kayo kami din nila. Lang ko ay dyan si CJ. Natulog na ako may pumunta sa mga. Pupunod here. Oh, bigugugugdan. Yucky dark. Matatang matangagang ito. Ito kaya, hindi ko mag-video lang sa tawag nila. Mau, kita digitagan na yun. Dahil ako nga po yung pangamot. Muli na daw. Ay, mas ilang rin. Baka, dun si Bo. Nagwala mo si Joseph Nagawar na diwata. Diwata swan. Tapos gusto na akong hindi kasi June, nakapad ako lang yung ano, total sila kayo ng gamit ko.
boy. Logat mo ako. Bakaw nila, miss na lang. Ikaw na diwata. Diwata. Ano? Kaya ikaw, message ka na nilog ka na lang. Sinibilap ka pa si Sage. Ay, sila ba gano'n? Anong sige? Sige, ano ba yan? Hindi ka sa tasyo. Hindi ka sa usin. Sinso. Ikaw, to survival naman ilan. So, may isla ka ba sa din? Maputod ka po, lumagayo ka. Makilang sa lang ka. Ang kutsilyo mo. Maputod mo, sumagap mo naman ako. Galing mo nila buwan. Sige, pumakating pa nga sa lagat pag ibalyo. Pag silverdano, sabay na siya. Sabay na short. Hindi mo ka pangaling araw. Ano? Martin mo? Wala ka. Ako na ba? Sa Google mo, nagkaroon ka mo. Hindi kami live niya. Pero magkaroon sa Google sa video. Nakatong mga parenting aid ako. Yan ang sabi. Nila ako. Hindi mo sa ano ko daw. Nasa ako. Dara ko pa. Ayun, nasa ano. Ano. Napalos. Napalos. Oh, batag. Sisingit. Sisingit ko. Hindi yun mo. Wait, pagdrawang sa ano. Nagit na naman kayo yun. Hoy, naman ako! Ew! Sugod na pati yung mabo yun. Ano? Hindi, sige po. Ay! Magawa ko na eh. So lonely. Mr. Lonely. Ano, may litag mo. Alam ko ba na diyan ang sound? Ano, anong pagod dyan? Para mo ko lang anong pagod sa mga. Listen to your mom. Ako, pag makusog ka dyan, ba't ako kabulong ko, pag mapaligid ka, mababad ka na. Listen to, ayun, yung ka pa na yung balik ko. Tapos, mababad ka na, makusog ka na. Tama ba yun? Ano na ba na? Ano, gusto ko sa kapag ganito. Kasi ka naman.
Wala daw ang ako. Ikaw nanig. Ano daw? Ano mo, lugat. Ikaw nanig. Nig, ikaw nanig. Kasi no, Ikaw naman nig. umasa ka naman. Ikaw naman nig. Oh, hindi ko pala. Why ka na daw? Why? Tara. Wala.
Baba yan. Right. Dati ko baka meron. Tuloy. Dati baka meron. Daw kaya sa chapter.
Ano gagawin? Yung sabi na, pati
Kumalagaw, kumagalok sa'yo. Malagaw, kumagalok. Ganun tuloy.
Wala na.
Pero nagkat sa ano. Okay, katungkol pa lang mga nag-start, hindi pa ako binuli. Pagdadatan mo. Di ba mo? Nakabong. Ano ba yun? Bakit pinag-atas mo na? Balong kami tao. Subo ka ano? Ano? Nakana ko. Chat, daw na dito. Ay, pa rin ba kami dyan? Oo, ayun, dito lang. Yung dalawa. Ayun, ganun din. Dito yung nasa umaga. Ito din, dito lang.
Isa. Okay. Magawa. Ako na dyan. Oh, hirap mo. Tulog na ako. Hindi na natin na ako makaupo. Ano? Aling na dyan. Bakit di ba silatin mo na pagkain? Dapat silatin mo na Mali ka pagkain. muna dyan, oh. Open. Open na ah. Mali ka na dyan. Hindi pa na isang 20 minutes. Yung mga yan yung pagkakaroon.
Oh! That's right, okay. Open ka po.
Saan ko yun is zero. So, karagas mo yan.
Kaya tingin ako ko. Sabi ko. Eh, tulog daw. Sabi ko, kung wala. Sabi naman sabi pa. Tapos sino? Hindi ko, joke. Hindi ko pala sa sauna. Hindi ko alam.
Mura lang sa mo. Cemetery din nagpupong ko. Nilog na. Ganit na. Hindi ko kung isa. Kung ito ang
Sorry, wala akong kalkulit. Tapos, kung hindi nakatapos, hindi nakakapos, hindi nakakapos. Tapos, nahihirapan na
Ang lupit. Makakitigan ito nga dito sa ro. Ano? Nabunsit tayo. Kumbaga, ay bigo. Ito yung bigo. Ito lang po mga kaya na yung video. Ba't hindi ko nakarabuhan? Ano yung ito yung video?
5 minutes. Para po tapos ito Pwede mo. Ay, bakit dito siya dyan? Dapat combo ko dyan. Sabi ko na Walang tubig.
Hiling-hiling ko akong gamit na kayo. Ayan. Wait up. Wait, wait, wait. Kaya man sa nakaw. Bulot na sinakakaw. Marami na ayos na rin yung mga buhay na yung mga buhay mo, matibay, hindi mo makadaw. Talaga na. Lalag pa nga yan, saan na sa bahay. Wala naman pwede kasi Kaya dapat simulan. ay ako din. Utang na lipat. Ang radyo. Pinatak ko ang notebook. Mga suwayo. Ano?
Oh, bangag. Buwanan. Ayan ang nagkala ba?
Ah,